5, 4, 3, 2, 1. March 7, for the first time after long 1 year. And na, nandito na ako sa ipil. Woo! Nang-ride ko? Yeah. Team Xrulz. Papunta din sila ng ipil. Woo! See you there at ipil. Woo! And we're back, guys. Tantararan! Nasa ipil na ako ngayon. See that? Yan. Ipil yan. The center of ipil. Katatapos lang namin mag-lunch. Busog na si Chan ko. Ayan. Bawal daw tanggal ng mask. Ayan. Mga toys. Shirin. KTM Raider. The R3. Woo! The abandoned waiting shed. So guys, ayan o. After 1 long COVID years, and I'm back. Talaga no? Awkward moment while vlogging. See ya. Ay, pupuntahan pa kami ngayon sa TagBilat Falls. Bastos ano. Pero yun yung pangalan ng falls eh, kaya see you there. And guys, papasyal ko muna kayo sa pasyalan nila. Ito na, pupunta tayo ng Paris, France. Tantananan, the Eiffel Tower. Yan, dyan umakyat si King Kong. Diba? Ito pa, isa pa natin kasi busog pa kami. Nantay namin yung ibang kasama namin kasi naputulan daw ng kadena. No, not kadena. What? Ano? Ng fan belt. What the fuck?
Naman yung Wala. Oh, adventure pa, Prem. Dual sport. Magandang video yun ah. Trail bike. Eto na. This is it, Pansit. We're about to descend. Okay. Guys, andito na tayo sa tinatawag nilang tag. Ayoko banggitin eh, pero yun na yun. Tag. Comment down below. TagBilat Falls. Yan. Woo! Nagtanong ako dun sa mama na yun kung bakit TagBilat yung tawag sa falls na to, sa lugar na to. Yun lang daw yung binansagan na pangalan. Taga na pangalan na ng TagBilat. Pero hindi ibig sabihin na yun yung ibig sabihin ng ganon. Hindi yun. So, yan. Ito yung daanan papunta doon. Tandaan tayo. Tandaan. Tandaan. Oh my God. Mamaya ako na i-reveal sa inyo guys ha. Para ma-surprise din kayo. Tsaka ako din. Ayoko din muna tingnan. Kaya yan. Okay, konti na lang. Whew. Wow. Wow na wow. Wow. Eto na. Eto na guys. Hindi ko muna i-reveal sa inyo ha. Para ma-surprise kayo. Eto na. In 5, 4, 3, 2, 1. Oh my God. Oh man. Tama kami. Halika dito tayo. Picture daw. Ayun na picture na yan. Oh, may tayo. Oh, tumatakbo mo oras. Picture. Jump shot. Ito ang TagBilat Falls. Huwag mong mamasamain ha. Yan yung tawag sa lugar na to, sa falls na yan. TagBilat Falls. Yun o. Wow. Bye bye. Okay. Bye bye na. TagBilat Falls. See you soon.